Alam ko ginagawa ko, Insan. Sinisigurado ko, wala pang isang linggo, akin si Andres. Palakay! Nakukuam! Sige lang. Malapit nang matuloy ang binabalak ko. Halili na at magsaya dahil ang Baka at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baka at Andres. Ano ga? Huwag mong sabihing suko ka na kay Andres. Pinsan, kilala mo ako, no? Hindi ako basta-basta sumusuko hanggat di ko nakukuha yung gusto ko. Yan! Ganyan dapat ang mindset mo. Huwag ka basta-basta susuko hanggat hindi mo nakukuha yung gusto mo. Matanong ko lang, Pinsan. Dati ay na ayaw mo kay Andres, bakit ngayon pilit na pilit ka na pa sa akin siya? Alam mo, pinsan, ang hangad ko lang naman yung kaligayahan mo. Salamat, Pinsan. Tanggap ko si Andres para sa akin. Oo naman, pinsan. Handa kita tulungan. Maging kayo lang ni Andres. Palakay! Nakukuam! Kita lang yung langit na eh. Kusulag tudo mo nun siya ka. So, palakay. Sandali lang, darling. Ano ba kasing gagawin natin dyan? Sa tuwing kalbo? Basta, sumama ka na lang sa akin, darling. Para naman magkaayos na kayo. Tara na nga! Tama, karga na. Tito Palbot? Tito Palbot? Nandiyan po ba kayo? Tito Palbot? Tito Palbot? Nagtatawa. Yung bangkutan may laptop. Wala naman nata, darling. Uwi na tayo. Nandiyan na pala siya, darling. Tito Palbot, magandang umaga. Oh, ikaw pala, Robe. Bakit sinama mo yung bakulaw na yan? Ulitin mo na din bagang malakay. Kaya't mo tabit-bitang ka. Darling, yung pinag-usapan natin, di ba? Bakit? Anong ginagawa nyo rito? Mamamasyal lang po sana, Tito. Bakit po? Anong ginagawa nyo? Nagtututbrush po kayo? Ay, hindi. Nagbabrush na ako ng labada ko. Nakikita mo na nga, nagtatanong ka pa.
lumabas dito? Eh wala naman po kayong ngipin. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Binabad ko pala yung pustiso ko kanina. Inya ta brinas yutang. At agilagay yaw. Darling naman, tumigil ka na. Saglit lang, Arbe. Maupo muna kayo dito. Hoy, lakay! Papa na! Hindi na ako maigit-igit pa ko. Kasi yan lakay. Mandi ka una yung madadayo ha. Baka sa bali pa pa naman. Kahit mo ka ba ka? Ay, madi ka ka. Pagpita lang mo. Ay, nang madi ka matanagan. Pag may oras ka lang tawara, mandi kang baybayaw. Kapaya bakit nga matanagan ka? Anak mo mapugaw ah. Narigatan, amok mga dalata ti babae nga, mangman-man kinyam. Madi ka matanagan bakit? Kanyam lang dito. Siguraduam lang, matiliwang ka lang talaga nga ipuon ko data, lalat lang ti mabate. Papunay mo nga dilalat lang timabating bakal. Nagranggas ka mula una yun. Haan na amang lulok, Andres. Kabisado na. Mamwa lang ang kinkinita kayo ading babae ko na lang ro doon. Ikali ka mas bibiyang. Pinsan, basta yung sinabi ko sa'yo ha. Pag nakita mo si Andres, samantalahin mo na agad. Alam ko ginagawa ko, Insan. Sinisigurado ko, wala pang isang linggo, akin si Andres. Sige lang. Malapit nang matuloy ang binabalak ko.